Isang maganda at mapagpalang araw sa ating butihing narrator. At sa lahat ng inyong mga masusugid na tagapakinig. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Mary. Hindi ko tunay na pangalan. 33 anyos. Tubong, Manila. At kasulukuyang naninirahan dito sa Taytay, Rizal. Kasama ang aking pamilya. Itong kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon, mga kaaswang, ay hango sa tunay na karanasan ni Lolo Emong noong siya ay binata pa lamang. Bali, mga kaaswang, ibinahagi sa akin ni Lolo Emong ang karanasan niyang ito nang minsang makipiesta kami sa kanilang lugar sa Quezon Province at minsang nagkaroon kami ng salo-salo sa kanilang bahay ng araw ng kapiyastahan. Kaunting kaalaman lang po sa lahat ng mga tagapakinig. Si Lolo Emong ay lolo ko sa mother side. Kapatid po siya ng tatay ng aking ina na si Lolo Isko. Ayon kay Lolo Emong, nangyari ang karanasang niyang ito dekada 60 at nasa edad 26 pa lamang si Lolo Emong ng mga panahong iyon. Kahit tubong probinsya umano siya ay hindi siya naniniwala sa mga kakaibang nilalang katulad ng mga aswang at engkanto o kung ano paman. Sa kadahilan ng nag-edad na lang ng 25 at nagbinata na lang siya ay hindi pa rin siya nakakasaksi ng anumang kakaiba at hindi pa siya nakakakita ng mga sinasabi nilang aswang o engkanto. Aniya pa, kasabihan niya daw noon na to see is to believe. Kumbaga kailangan niya makita muna o masaksihan bago siya maniniwala. Hanggang sa dumating ang araw na hindi niya inaasahan at magpapabago ng pananaw niya pagdating sa mga kakaibang nilalang. Araw ng Biyernes iyon at halos abala na ang mga binatilyo sa kanilang baryo sa paghahanda ng mga banderitas para sa magaganap na kapiyastahan sa kanilang baryo sa lugar ng Quezon Province. Sa susunod na iyon ng ikatlong araw. Hindi ko na po sasabihin ang eksaktong pangalan ng lugar na iyon, mga kaaswang, sapagkat halos po lahat ng mga kamag-anak ng aking inay ay nandoon pa rin naninirahan magpahanggang sa ngayon. Nakasanayan na kasi sa baryo nila Lolo Emong ang magkaroon ng mga dekorasyon sa daan at simbahan sa tuwing sasapit ang kapiyastahan sa lugar nila. At uso rin ang sayawan na tinatawag nilang diskuhan. Habang naglalakad si Lolo Emong ay nakita niya ang hinahangaan niyang babae na si Emily. Tumutulong ang dalaga sa paghawak at pag-aabot ng mga banderitas sa mga kalalakihang nagsasabit sa mga poste. Kung kaya hindi niya mapigilang hindi mapangiti nang dumako sa kanya ang tingin ng dalaga at binati siya nito. Emong, tutulong ka ba? Tanong ng dalaga sa kanya habang iniabot na ang iilan sa mga banderitas. Hindi nakatanggi pa si Lolo Emong sa tinura ng dalaga at tumulong na rin siya. Hindi niya pinalampas ang pagkakataong makausap ang dalaga. Tiyak ako magiging masaya ang kapiyastahan dito sa baryo natin. Nasasabik na ako kahit taon-taon itong ginaganap. Wika ni Emily. Sabay abot ng banderita sa lalaking nasa poste upang isabit iyon. Hindi mapigilan ni Lolo mapahanga sa ganda ng dalaga. Kahit na may iilang butil na ng pawis ang dumadaloy sa gilid ng pisngi nito. Parati namang masaya ang piyesta dito. Siguro madami na naman kayong panauhin kasama na ang nobyo mo. Tugon ni Lolo. Bagya namang natigilan ng dalaga at napatingin sa kanya. Nobyo? Takang sambit ng dalaga na natatawa. Tumango naman si Lolo nang hindi nakatingin sa dalaga at kunwari ay abala. Wala akong nobyo,
Parang hindi mo naman kilala ang itay ko. Iiling-iling na tugon ng dalaga at napabuntong hininga pa ito. Kilalang batika ng manggagamot kasi ang ama ni Emily noong kabataan nito. Ngunit nang magkaedad na at tila nagkaroon ito ng galit sa sarili at hindi na muli pang ng gamot magmula nang yumao ang ina ni Emily. Hindi na din nakikipagsalamuha pa sa iba nilang kabaryo at naging mailap na rin sa mga tao. Ngunit kahit ganun pa man, ay nire-respeto pa rin ito ng mga nakatira sa kanilang baryo. Dahil sa laki ng utang na loob ng mga kabaryo nila, nang minsang nahuli at napatay ng ama ni Emily ang aswang na namiminsala sa kanilang baryo. Napangiti naman si Lolo Imong nang makuha ang nais ipahiwatig sa sinasabi niyang iyon sa dalaga. Ngayon ay napagtanto niyang walang nobyo ang dalaga at pwedeng-pwede niya na itong pormahan. Pwede naman ako na lang ang maging nobyo mo. Kaya ko naman ang itay mo eh. Taas noong wika ni Lolo. Napahalakhak naman ang dalaga at inakalang biro lamang ang sinabi ni Lolo Imong. Subalit seryoso si Lolo ng mga oras na iyon. Walang sino man ang may kaya sa itay ko. Alam mo naman kung gaano katapang iyon. Humahagik-gik na tura ng dalaga. Maya-maya pa ay biglang iniabot ng dalaga kay Lolo ang lahat ng hawak niyang banderitas at mabilis nang naglakad paalis. Laking pagtataka naman ni Lolo dahil madaling-madali si Emily na sa tingin ni Lolo ay pauwi na ang dalaga dahil sinundan pa ito ni Lolo ng tingin at tinahak ng babae ang daan patungo sa bahay nila. Bakit nagmamadali yun? Anong ginawa mo doon? Takang tanong ng lalaking inaabutan kanina ni Emily ng banderitas. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang umalis. Wala naman akong ginawa doon. Tugon ni Lolo. Ikaw na nga dito. May gagawin pa ako eh. Iniabot na lahat ni Lolo ang hawak niya sa lalaking kausap at umalis na rin siya. Si Emily lang kasi talaga ang sadya niya kaya siya tumulong. Habang naglalakad si Lolo Imong ay nakasalubong niya ang matalik niyang kaibigang si Tibong at may bitbit itong alak. Iiwas pa sana siya nang bigla siyang tawagin ito at agarang nilapitan. Tol, so anong punta mo? Tanong ni Tibong sa kanya. Dyan lang tol. Ngingiting-ngiting sagot ni Lolo. Sama ka sa amin tol. May kunting inuman kila paring Willie. Birthday kasi ng anak niya. Aya nito kay Lolo. Tatanggi pa sana si Lolo Imong ngunit wala na siyang nagawa ng akbayan siya ng kanyang kaibigan. Napasabay na lang siyang maglakad papunta sa bahay ng kumpare ni Tibong. At noong makarating nga sila sa bahay ni Willie kung saan sila mag-iinuman, ay marami na ang taong naroroon at nagsisipagkain na ang mga ito. Masaya naman silang pinapanhik ni Willie sa bahay nito at pinakain muna. Matapos nilang kumain ay nagtungo na sila sa likod ng bahay kung saan naroroon na ang ilan nilang kabaryo at nag-iinuman na. Nakipag-inuman na rin si Lolo Imong at ang matalik niyang kaibigan na si Tibong sa mga ito. Noong unay paunti-unti pa lang ang pag-inom ni Lolo ng alak hanggang sa naparami na ang inom niya. Dala ng kabinataan ay medyo makulit noon si Lolo at naging maingay umano siya ng medyo natamaan na ng pagkalasing. Nakailang tungga pa umano siya ng alak nang makaramdam siya ng pagkaihi. Kung kaya nagpaalam siya sa mga kainuman niyang iihi muna siya. Dahil hindi pa naman uso ang banyo sa loob ng bahay noon mga kaaswang, ay nagtungo na lang siya sa malaking puno. Hindi kalayuan sa pinag-iinuman nila upang doon na lang umihi. Aniya pa, habang umiihi siya ay sisipul-sipul pa siya noon.
Nang bigla na lang siyang nakarinig ng malakas na pag-angil ng galit na aso. Kaya agaran siyang nagpalingalinga kung saan nagmumula ang pag-angil ng aso. Hanggang sa napapitlag na lang siya bigla. Nang pagkabalik niya ng tingin sa harap ay kitang-kita niya ang isang malaki at itim na asong nagbabaga ang mga matang, namumula at umaangil sa galit. Ay takte, animal na aso. Bulalas ni Lolo at paatras na nagmamadaling inayos ni Lolo Imong ang kanyang suot na short dahil sa gulat. Maging ang kanyang mga kainuman ay nabigla rin at napausisa kung ano ang nangyayari kay Lolo Imong. Kabado at takot na takot si Lolo nang dahang-dahang papalapit sa kanya ang umaangil na asong itim at akmang susunggaban na sana siya. Mabuti na lang at agad siyang nilapitan at hinila ng iilan niyang kainuman para mapalayo sa asong hindi alam ni Lolo Imong kung saan ito nagmula. Nang makalayo unti si Lolo Imong ay nakita niyang binubugaw gamit ang mahabang kahoy ni Tibong ang itim na asong nakatitig at galit pa rin na umaangil kay Lolo Imong na para bang ilang sandali lang ay susunggaban na siya nito. Nagalit na rin si Lolo noon dahil umaamba pa rin ang asong susugod sa kanya. Kaya naman agaran nang naghanap ng pamalo si Lolo at di nga naglaon ay nakita niya ang may kalakihang kahoy. Mabilis niyang kinuha ito at agad na inahampas sa aso. Dala ng kalasingan ay sobrang lakas ng kanyang pagkakahampas noon na walang ano-ano ay ikinatumba na kaagad ng aso. Umungol pa ang aso bago ito natumba at nagtangka pang tumakbo palayo. Ngunit sinundan na ito ng palo ng iba pang kainuman nila Lolo at hindi nga nagtagal ay namalayan na lang ni Lolo Imong na niluluto na nila ang malaking itim na aso at ginawa nila itong pulutan. Matapos ang inuman nilang iyon ay maayos namang nakauwi si Lolo hanggang sa nagising siya kinabukasan. Masakit na masakit ang kanyang katawan na para bang pinagpapalaw siya ng kung anong bagay habang natutulog siya. Napakasakit rin ng kanyang ulo. Nay! Nay! Garalgal na tawag ni Lolo Imong sa inay niya dahil hindi niya pa kayang bumangon sa kinahigaan. At sa tuwing gagalaw siya ay napakasakit umano ng kanyang likod at napakakirot nito. Kahit ang paghinga niya ay nakakaapekto sa sakit na nararamdaman niya sa likuran. Agad naman lumapit ang kanyang ina at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Sinabi ni Lolo na masakit ang kanyang buong katawan, kung kaya sinabihan siya ng kanyang ina na marahil ay hangover lang ang kanyang nararamdaman. Sandali pang ipinahinga ni Lolo ang kanyang katawan at nagbabaka sakaling mawala ang hangover niya. Pinilit niya pang dumapa para maibsan ang nararamdaman niyang kirot sa likuran niya. Hanggang sa makalipas ang ilang oras at magtatakip silim na sa kadahilanang mahigit 6:00 na iyon ng hapon. Nang marinig niyang tinawag siya ng kanyang ina upang bumangon na sapagkat maghapon na siyang nakahiga sa kanyang papag. Narinig naman iyon ni Lolo at tinangka na nga niyang bumangon subalit napaungot na lang siya nang maramdaman niyang napakasakit pa rin ang kanyang likuran. Nagagalit na ang kanyang ina ng mga sandaling iyon dahil akala nito nagbingi-bingihan siya. Ngunit nang makalapit ito sa kanya ay laking gulat na lang nito na puno ng dugo ang likuran ni Lolo Imong. Nagtatakang nagtanong pa ito kung ano ang nangyari kay Lolo. Subalit hindi siya masagot ni Lolo dahil hindi naman nakikita ni Lolo ang kanyang likuran. Ayon daw sa ina ni Lolo ay tumatagas ang dugo sa likuran ni Lolo at nang hubarin nila ang suot na damit ni Lolo ay laking gulat nilang lahat
nang makita ang napakalaking latay at sugat sa likuran ni Lolo na animoy. May humahampas at tumataga sa kanya. Agarang nagpatawag ng manggagamot ang inay nila Lolo Emong. Ngunit lumipas na lang ang 2 araw ay wala silang mahanap na manggagamot na pwedeng kumamot kay Lolo. Sa kadahilan ng idadaos na ang kapiyastahan at abala na ang lahat. Hindi na nakapaghanda pa ang mga magulang ni Lolo Emong ng araw ng piyesta. Dahil abala ang mga ito sa pagtitingin kay Lolo at makahanap ng manggagamot na albularyo. Kinabahan na rin ang ina ni Lolo dahil walang patlang ang gabing hindi siya dinadalaw ng aswang. Lumalala na rin ang kalagayan ni Lolo Emong na maging ang pagsasalita niya ay naapektuhan na dahil sa sugat niya sa likod na nagkakaroon na ng nana at maliliit na uod na tila ba kinakain na ang kanyang likuran. Pasintabi po sa lahat ng kumakain. Hindi maintindihan ni Lolo Emong ang nangyayari sa kanya noon. Ang sakit na nararamdaman niyang tila unti-unti siyang pinapatay at kinakatay ng buhay. Dahil sa bawat unting pagkilos niya ay namimilipit siya sa sakit ng likuran niya. Napabalita na rin sa baryo nila ang nangyari kay Lolo Emong at sinasabi ng iba na baka may nakaaway si Lolo Emong at tinaga siya ng pauwi. Subalit imposible iyon dahil kung tinaga siya ay dapat pumanaw na siya kaagad. Pasuko na noon si Lolo Emong sa buhay niya nang bigla niyang marinig ang boses ni Emily. Nakausap ang kanyang ina. "Ano ho bang nangyari kay Emong, Nay? Maayos naman po siya nung nagkausap kami kinahapunan." Rinig ni Lolo na wika ni Emily. Hindi ko alam, Iha. Nagising na lang yan siyang ganyan na. Hindi na namin alam ang gagawin namin." Nag-aalalang wika ng inay niya. "Sige po, Nay. Si Itay na po ang bahala." Naramdaman ni Lolo Emong ang mga yapak. Papalapit sa kinahigaan niya. Nang sipati niya ito ay nakita niya ang ama ni Emily na nakatitig sa kanya ng mabuti. "Mahabaging Panginoon, kawaan mo ang batang ito." Bulalas ng ama ni Emily habang papalapit kay Lolo Emong nang makita siya nitong nakadapa sa kinahigaan niya. Napa-sign of the cross pa ito nang makalapit sa kanya ng tuluyan at agad-agad nang inumpisahan ang panggagamot. Naglabas ito ng mga kagamitan sa pagtatawas at inumpisahang tawasin si Lolo Emong. Napabuntong hininga ito nang makita ang lumabas sa tawas. "Ginantihan ka ng aswang na mambabarang, iho. Siguro ay may malaking nagawa kang kasalanan sa aswang na iyon." Wika ng albularyo kay Lolo. "Anong ibig niyo pong sabihin?" tanong ni Lolo, dahil maski siya ay naguguluhan na rin sa nangyayari sa kanya. "Alaga ng aswang na iyon ang asong kinatay niyo nung gabing nalasing kayo." Direktang wika ng albularyo. Akmang magtatanong pa sana si Lolo nang biglang nagwika ang albularyo ng, "Nakita ko ang balintataw na may pinatay kayong aso. Subalit ang hindi niyo alam, ang asong iyon ay alaga ng aswang. Sige, gagamutin kita, ngunit nakasalalay sa paniniwala mo ang magiging resulta ng gamutang ito, iho." "Pakiusap, gamutin niyo po ako. Hirap na ako sa kalagayan ko." Pagmamakaawa ni Lolo Emong. Nabag naman ang albularyo sa kanya kung kaya ginamot siya nito. Naramdaman umano ni Lolo na may ipinunas ang albularyo sa kanyang likuran na talagang nagpaimpit sa kanya. Dahil sa sobrang hapde. Kasunod nun ay may itinapal itong dahon na hindi niya alam kung anong klaseng dahon na mas malapad pa sa palad ng tao at hugis puso ito. Makalipas ang 1 oras na gamutan
ay natapos na rin sila at nakaupo na ng maayos si Lolo Imong sa kanyang kinahihigaan na para bang walang anong mangyayari sa kanya sapagkat nanumbalik na kaagad ang kanyang lakas. Agad naman nang hingi ng makakain si Lolo Imong dahil sa sobrang gutom na nararamdaman niya. Hanggang sa makalipas lang ang ilang sandali ay nakaramdam na ng kakaibang presensya si Lolo at biglang umalinsangan ang buong paligid. Natila ba init na init siya sa kanyang katawan at nakakaamoy na rin siya ng napakabahong amoy. Kasunod noon ay may narinig na silang malakas na pagaspas ng pakpak at huni ng wakwak na pahina ng pahina. "Maganda kayo dahil nariyan na ang aswang na mambabarang," wika ng albularyo at agarang kinuha ang buntot ng paging nasa lagayan nitong aparatos. Pagkatapos ay nag-usal ito ng orasyon at inihip sa buong katawan at maging ang buntot pagi ay inusalan rin iyon ng orasyon. Wika pa ni Lolo para umanong lumindol ang kanilang bahay dahil sa galit na galit ang aswang na lumalagabog sa taas ng bubungan at pinagsisira nito ang pawid ng kanilang bubong. Kaya naman nahintakutan at malakas ang kabog ng dibdib ni Lolo at napahawak na lang ito sa kamay ni Eme. Agaran naman siyang hinampas ni Eme dahil sa nananantsing lang umano siya kahit na inaaswang na sila. "Dito lang kayo sa loob ng bahay at ako na ang bahala sa aswang na iyan," wika ng albularyo. "Tay, mag-iingat po kayo ha," pag-aalalang wika ni Eme sa kanyang ama. Tumango naman ang albularyo at pagkatapos ay naglakad na ito palabas ng bahay. Pagkalabas ng albularyo ay bigla na lang nagkagulo sa labas na para bang dinudumog na ng aswang ang albularyo. Kaya naman napasilip na si Lolo sa may butas at hinagilap kung ano na ang nangyari sa albularyo. Nung makasilip na siya mga kaaswang, sa maniwala daw kayo at sa hindi, ay sobrang kilabot umano ang kanyang nararamdaman dahil kitang-kita niya ang nakakahilakbot na matandang lalaki na may matulis na pangil at walang humpay na tumutulo ang laway. Nagbabaga ang mga matang namumula habang pilit na dinudumog ang albularyo. Subalit kahit anong gawin ng aswang ay hindi niya malapit-lapitan ang albularyo na panay naman ang hambalos nito ng buntot ng pagi sa aswang na nag-aakmang lalapit. Hanggang sa nasipat ni Lolo na tuluyan ng nanghina ang aswang at bago pa man ito nakalayo ay isang malakas na hampas ang ginawa ng albularyo na nagbigay ng malaking latay sa likuran ng aswang at dumugo daw iyon. Nung tuluyan nang nawala ang aswang, ay tsaka pa lamang bumalik ang albularyo sa loob ng bahay. Laking pasasalamat ni Lolo Imong sa ama ni Emily na gumamot at tumulong sa kanya. Dahil kung hindi, ay tiyak babawian na siya ng buhay. At paniguradong magiging hapunan rin siya ng aswang na mambabarang na iyon. Ayon pa kay Lolo, ay pinilit ni Emily ang kanyang ama na gamutin si Lolo nang malaman ng dalaga ang kanyang kalagayan. Kinabukasan nga'y nabalitaan na lang nilang may namatay na matanda umano sa Karatig Baryo. At ang ikinumatay raw nito ay nadulas raw sa ilog, kung kaya nagkaroon ng malaking sugat sa likurang bahagi at iyon ang ikinamatay. Magmula daw nang mamatay ang matanda na yon, ay hindi na rin daw nakikita ng mga Karatig Baryo ang alagang itim na aso nitong umaalulong tuwing sumasapit ang 12:00 ng gabi. At wala na rin daw umano silang kababalaghan pang nararamdaman at naging panatag na rin ang kanilang pamumuhay dahil wala nang nagkakasakit sa hindi maipaliwanag na karamdaman. Tungkol naman kay Lolo Imong at kay Emily,
Sa amin na lang yon kung anong naging istorya sa kanilang buhay. Baka kasi maraming mainggit na single dyan. De, joke lang po. Hindi ko na masyadong bahabain pa. Hanggang dito na lang po ang kwento ko mga kaswa. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at tumapo sa videong ito. Muli po, ako po si Mary ng taga Taytay Rizal. Alright. Muli po, bago tayo magtapos mga kaswang, shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Jean Antisoda. Shoutout po kay Leone Quinones ng Malabuyok, Cebu. At salamat po kay Chip in Chick na wala daw ang insomnia niya dahil sa atin. Sana mawala na ng tuluyan yan, ma'am. Shoutout po kay Ligaan ng Kuwait. Shoutout po kay Princess Ann Bola. At pinapa-shoutout din niya ang jowa niya na si Lindilo Almada. O shoutout tayo sa'yo. Shoutout po kay Melissa Basinilio ng Dammam, Saudi Arabia. Yun lang po muna at hanggang sa susunod.